Hello guys! Welcome back to my channel. Mag-unboxing tayo ng Gopro Hero7. Nabili ko siya sa online shop, sa Momo. Hindi yung Momo sa Pinas na ano ha, na nakakatakot na games. Ito, pakita ko. Momo, ano siya? Online shopping shop siya dito. Nabubulol na ako. Dapat kailangan himay-himayin. Rechargeable battery. Ay! Oh. Ay, ang liit niya lang pala. Kala ko malaki. Ito yung rechargeable battery, guys. Super liit lang. Super liit niya. Yan, kita ba? Umalabo. Super liit niya. And then, the other one is sleeve, yan, lanyard. Ano to, yung protector niya, yung tawag dito, rubber. Yan. Yan yung rubber. Next, may kasama siyang SD card. Warranty. So I'm waiting for the bus. 3 minutes coming. And then the other one is 8 minutes. So 3 minutes tayo para mas mabilis. Pupunta ako ng supermarket. Bibili ng gulay. So now I'm testing for the video of Gopro Hero7. And the settings I set is super view. Look at that view. Maulan nga lang, kaya hindi siya gaano kaganda tingnan yung view, pero ang ganda niya kasi para siyang drone, para kang naka-drone. So pupunta na tayo sa supermarket. Ito yung supermarket. Tawag dito is, ano to? Itong supermarket na to? PX Mart. Iwanan ng payong kasi maulan. Actually, kahapon galing ako dito. Kaso nga lang nakalimutan ko bumili. Bili tayo ng tinapay. Ang ganda niya, oh. Pag kahit na naglalakad ka, hindi siya nagbabumps yung
video niya. Hindi katulad pag sa cellphone, nagbabumps. Bumps ba tawag doon? Yung umaalog.